Hello everyone! Welcome back to my channel! To this video ay ituturo ko sa inyo ang simpleng pritong isda gawin nating mas masarap at malinamnam. Ito ang ating mga sangkap: tilapia, hot bean sauce, fermented beans, soy sauce and oyster sauce mixture, ginger, basil leaves, at scallions. Let's start! Hugasan at linisin ng maigi ang isda. At pagkatapos, gamit ang isang gunting, puputulin natin ang mga palikpik nito. Pagkatapos, gamit ang kutsilyo, ikat natin both sides. Lagyan natin ng asin and make sure lahat ng parte ng isda ay ating malagyan. Pagkatapos, sit aside lang po natin at maghiwa na tayo ng luya at scallions. Painit lang tayo ng mantika. Ito na natin yung isda. Lutuin lang po natin siya both sides hanggang mag-color light brown na po ito. Ayan. Okay na. Painit naman tayo ng mantika para sa ating sauce. Isa natin yung ginger. Sunod, ihalo yung isda. Ihalo yung mixture ng soy sauce at oyster sauce. Sunod yung fermented beans at yung tubig ito. Sunod yung hot bean sauce. Maglagay tayo ng konting tubig. Ngayon, balik na rin naman natin sa kabilang sides. Sunod, ihalo ang basil leaves o sangig.
onion at scallions. Tapos, takpan lang po natin. Tutuin lang po natin. Ilang minuto. At pagkatapos, after 1 minute, luto na ang ating fried fish with hot bean sauce. Ready to serve! Please don't forget to subscribe my channel. See you next time. 再见!